guys, good morning guys. Maniwala kayo sa hindi kung paano magilik ang isang aso guys ha. Paano pakinggan nyo guys ha. Kung paano magilik ang isang aso guys ha. Ito, what this. Ayun guys, naniwala na ba kayo na ang isang aso pala ay naghihilik guys? Ako'y kitang-kita ko ang isang aso ay naghihilik talaga. Ngayon naniniwala na ako ang isang aso pala ay naghihilik guys. Don't forget like man yan mga